Bunso guys, so yung pagupit guys. Ito yung grado ng ka. Kuan eh, dito. Dito na. Mag-3 na sunod. Kasi nakain pa naman eh. Magulang ani, kay kuan ng magulang ani. Kanya kani pa. Dito na. Pero malasila. Ano mga bata na eh? Naguran. Ako dito pagupit guys. Guys, walk dito guys. So, dahil ko sa mga Ay, ito parang ko joke. Aman. Parang iba. Yan, tapos kinaya tayo ba? Tauna, dito, ilang dito na, bago tayo na ako na. Hindi na punjo ha. Hindi lang punjo. Hindi lang. Thank you for watching guys. So,